Hi, this is Dudu Ditun and welcome to my channel. Today, may dumating na bagong package and ito yung sinasabi nila na perfect copy ng Apple Watch Ultra. And what we got here is the HW8 Ultra. Later, pag-uusapan natin kung ano yung itsura nito, kung kopyang-kopya nga ba, or totoo ba talaga yung chismis kung talagang maganda, high quality itong HW8 Ultra. Ito na talaga yung pinakihintay natin, no? Kasi nag-review na ako ng HW8 Max and nagpadala yung new mid-digital ng 3 additional colors. And now, since meron na naman bagong launch ang Apple, most of the products of Apple are manufactured in China. Alam nyo naman ang China. Napakabilis talaga silang gumawa ng kopya. Plus the fact, doon talaga ginagawa mostly ang mga Apple products. Kaya, wag na nating patagalin. Let's do the unboxing. Ito na. Unboxing natin. In fairness naman dun sa box, though, talagang ginawan talaga din nila ng effort, eh. Hindi na nila rin tinipid yung, yung box. Ito na. As you can see, ito yung tsura ng box ng HW8 Ultra. Yan, ito yung ilalim. May serial code pa. Yung side. Here. And this is the app. Check natin. Uy, ito yung laman. Here, yun yung laman. And here's the watch. May pouch. Unahin muna na, tatanggalin ko muna tong watch, Uy, ang bigat in all fairness. Bali, ang laman ng box is the watch itself. And merong isang box dito, guys, eh. And wala na. Ito na yung lalagyan mismo ng watch. And then ito yung box. Anong laman itong box na to? Oops! The wireless charger. Yes. Wireless charger. The strap, color gray. Ito yun. So, ito yun, the iconic orange strap. Kopyang-kopyo. Ang galing. Meron pang laman, eh. And of course, the instruction manual. Yes. Na hindi naman natin masyado talagang binabasa, eh. Ngayon, ito naman. Tanggalin natin. There you go. Wow! Ito yung ilalim niya. Ito yan, Side. Top. The other side, may orange din, kagaya ng Apple Watch. Speaker. And my God, bakal siya. Bakal siya, guys. Sobra. Kopyang-kopya. Check natin. Paano ba i-open to? Ito siguro. Paano ba natin i-open? Ten-ten-ten! What? Ito na. Oo nga, no? Paano ba to? Oh, may notification. The watch itself. Ang galing, guys. Ito yung face niya. Ayan, ito yung mga faces niya. Uy, meron din. Uy. Ang galing. Ang galing ng pagkakakopya. Ito talaga yung pinaka-iconic nito, eh. Ayan. Kita ba? Yan, ito talaga yung pinaka-iconic nito, eh. Ang galing, kopyang-kopya talaga, promise. Oops. At saka hindi siya plastic, guys, Hindi siya plastic. Metal siya, tsaka medyo may pagka-mabigat din talaga, eh. Mas malaki to dun sa HW8 Max. Mas malaki to, guys. Galing ng pagkakakopya. Oh.
Lagay natin yung bracelet. What? Ayos! My God, hindi tinipid yung screen. HD screen din eh, oh. HD screen at saka super sensitive. Merong gantong style. Merong gantong style. Or pa-side. Ayos! Ang galing! The moment of truth. The feeling of wearing it. Mabigat din siya, guys. Ayos! Ayos! Galing! Ang sabi dito, meron tong heart monitoring, meron tong offline NFC, location sharing, blood sugar trends. Woo! This is waterproof, may emergency contact calling, and information reminder. Ang ganda! Lalo na to, para talaga siyang Apple, guys, oh. And hindi tinipid yung screen. Pakita ko sa inyo, ha. May notification sa side. No? So far, first impression, ang galing ng pagkakakopya, mga kadito-natics. Sobra. Halos parehong-pareho. Kaya lang syempre, magkaiba yung interface and features nito sa Apple Watch. Kaiba pa rin talaga yung Apple Watch. Amazed na amazed talaga ako, promise. Ang galing ng pagkakakopya. Oh my God. And hindi pixelated yung screen, ha. In fairness, ganda. Kung sino mang gumawa nito, promise, ang ganda ng pagkakakopya. Thumbs up, thumbs up! Grabe, hindi ako nag-expect na ganito kaganda yung pagkakakopya ng HW8 Ultra sa Apple Watch Ultra. Mas malaki yung screen nito compared sa HW8 Max Series 8. Ito kasi is 2.02 and this one is 1.99. Akala ko kasi plastic pero hindi to plastic, metal to eh. Medyo may pagkabigat din ng konti. Ang napansin ko lang sa feature ng HW8 Max sa HW8 Ultra, it's just that meron siyang isang interface na pwede mo siyang scroll sa side, left and right. Kasi itong HW8 Max wala. Halos pareho lang yung feature niya. Ang nadagdag lang dito sa HW8 Ultra is just that meron siyang Facebook notification. Itong HW8 Max wala. And ito, meron tong games. Ito, wala tong games. Pero compared sa sound quality, sa screen quality, sa size, sa quality ng body, halos pare-pareho lang din kasi alloy ito, hindi to plastic. Again, if you have an extra money to buy the premium one, then go for it. If you can get the premium experience at a lower price, then go for the lower price. Besides, guys, depende rin yan sa what matters sa inyo. Kasi syempre, yung laman nito compared sa Apple Watch Ultra, magkaiba. Kasi syempre, ang nandito lang sa HW8 Ultra is ang mga basic features lang, kagaya ng stopwatch, alarm clock, may mga interfaces din sa watch, may mga faces din sa watch, merong BP, oxygen saturation, walking, running, indoor exercise, outdoor exercise, may games to, may on notification. However, if you will have to compare it to Apple Watch Ultra, ibang-iba talaga. Depende kung ano talaga importante sa inyo. Again, hindi lahat ng features ng Apple Watch Ultra is kailangan mo. It may be useful, but it is sometimes not needed. But here, meron kang orasan, meron kang stopwatch, meron kang calculator, basic information. Sa halagang 1,579 pesos for this type of quality copy, go na talaga ako dito. I hope na-enjoy niyo itong vlog na to. If you have questions and suggestions, please don't hesitate to comment. Hit the like and subscribe button and also the notification bell for you to be updated on my next upload. Once again, this is Dudong Ditun na nag-iwan ng kasabihang stay safe and always stay awesome. Bye!